Hey Google, turn on all my lights. Sure, turning on 4 lights. What's up guys? Welcome back to my TechTube channel, and today mag-unbox tayo ng Google Nest Mini 2. At syempre, ito na yung kukompleto sa aking room automation, and kung nakita nyo naman yung previous video ko, napakaikli. Ito na yung part 2, so simulan na natin at pakinggan nyo to. Hi, to get started, download the Google Home app on a phone or tablet. Ayun na nga guys, napanood nyo na yung ASMR nating pag-unboxing. Ang sarap sa ears, no? Pero ngayon, pag-uusapan naman natin itong Google Nest Mini 2. So, hindi ko na siya kailangan i-on yung Google Assistant ko sa aking phone. And hindi ko na rin kailangan pindutin yung mga switches sa aking kwarto or yung sa electric fan para ma-on na lang yung aking lights or yung aking electric fan. Yung aking top 5 na lagi kinocommand kay Google Nest Mini. And una is kaya kong i-command sa kanya yung on and off ng aking ilaw. And so, parang ganito, hey Google, turn off all my lights. Okay, turning 4 lights off. And ito pa, hey Google, turn on all my lights. Sure, turning 4 lights on. Pwede ko din i-on yung aking electric fan gamit yung pag-voice command. Pero hindi ko na siya magagawa ngayon kasi maiingay nga. And pangalawa, kaya kong sabi kay Google na mag-play siya ng music sa aking Spotify account. Pero syempre guys, pagka dito sa Google Nest Mini, ang feature niya din is pwede siya mag-play ng music through your Spotify. Pero mas ma-maximize mo siya pagka naka-premium ka or naka-subscription ka sa Spotify. So, and yung pangatlo, kaya kong i-command si Google na mag-set ng alarms or kaya mag-set ng reminders. Parang sabihin mo lang is, hey Google, set alarm at 10 AM. And syempre yung pang-apat is pwede ka din mag-search. Hindi mo na kailangan hawakan yung cellphone mo para mag-search sa Google. Sabi mo na sa kanya, hey Google, search this or search that, mga ganong bagay. Or search recipe kung nandun kayo sa kitchen nyo at nagluluto kayo. At panglima, pwede siyang kumanta or pwede siyang magsabi ng jokes pero huwag nyo na ito-try kasi napaka-corny. So, yun lang naman yung aking top 5 na ginagawa din sa Google Nest Mini ko. So, kung meron pa kayong ibang alam or mga tricks or mga commands na pwede kong gawin, please comment down below. And once again, thank you and see you on my next unboxing.